Good morning, guys. Kumusta ang buhay ng isang OFW na masipag, matyaga, matatag. Nandiyan na lahat. <clears throat> Malapit ng mag good. Kaya kailangan ipon-ipon ng pera para sa ganun. May pera pa uwi sa Pilipinas, di ba? Kasi hindi naman tayo forever na Tiyaga tayo dito, kahit pa gano'ng kabait ang amo mo, kailangan mo rin ang pamilya mo na balikan para doon ka na manatili at hindi mo na sila iiwan forever. Sabi nga nila, sama-sama forever together and happy forever, di ba diba? Yan ang buhay ng isang w Hindi naman, porke mabait yung amo mo, hindi madamot, lahat na parang pamilya mo na. Alam nga naman na hindi mo pa iiwan, ba diba? yun din ang dahilan para hindi mo siya iiwan. Ngayon, ang amo ko, malapit na siyang darating yung katulong yung bago. Nag-apply siya ng dalawang katulong na kapalit ko. Kaya, mashallah. God, masaya naman ako kasi, syempre, para hindi na siya mahirapan, di ba? Kasi matanda na siya, kailangan mayroon siyang private nurse, nakasama niya palagi, at mayroon siyang tagaluto. Yan ang buhay niya ngayon. Kaya yeah, palis na ako. Pero ngayon, hindi pa siya darating kasi lockdown pa sa Pilipinas. Hindi pa open ang mga agency. kung, gusto, sino yung gustong mag-apply dyan, oh. text nyo lang ako. Dito lang si Lydia. Handang mag-reply sa mga text nyo kung sinong may gusto niya na dito sa Saudi. Oh, ako na mismo ang mag -ano sa inyo. Ang amo ko, super bait. Napakabait. Napakabait. Yan ang bahay niya dito. Ito yung bahay namin dito sa Damang. Pero ngayon, yan ang inaayos ko. Yan, maganda na, di ba? Maayos na maayos. Nilagyan ko ng plastic para hindi madumi. Lahat. Yan, o. Yan yung table niya. Yan yung pinagkainan namin. Nilagyan ko ng mga para please, parang restaurant. Maayos na. Lahat maayos na iniman ko. Ngayon, paalis na naman si Lydia. Punta na naman sa ibang destinasyon. Yan ang buhay ko. Ganyan din ang buhay mo kapag ikaw ang kapalit ko ang buhay mo, paiba-ibang destinasyon. No permanent address. Sabi nga nila sa akin, NPA daw ako. Ah, okay lang na NPA, basta may sahod ka, makapadala ka sa pamilya mo. Okay lang yun, di ba? Walang problema. Tawagin ka nilang NPA, no problem. That is not my life, that is not my business. Ang importante sa akin, kahit wala akong, <clears throat> sorry, kahit wala akong permanent address, at least, nakaka-relasyon ko din yung mga pamilya ko. Nakakommunicate din kami, okay lang yun, walang problema. Maganda naman, okay lang kasi kung dito ka, okay lang yun. Kasi siyempre, ang isang nag-iisang matanda, kailangan pa ba ganun-ganun ang buhay, di ba? Pabago-bago. Masarap nga yun eh, kasi makapunta ka sa Turkey, makapunta ka sa alhasa, makapunta ka sa Kubar, Lam Damam lahat ng buong Saudi, maano mo, ma... -ano, ma mapasyalan mo. Kaya ako ngayon, iba na naman ang destinasyon ko mamaya. After this video, pupunta naman ako sa ibang bahay. Yan ang buhay ko. Yan ang buhay ko talaga. Inaamin ko yan, hindi ko na ipinag Nagsinawaling kasi, yan ang buhay ko talaga. Pabago-bago. Yan nga sabi nga nila, walang permanent address. Parang TNT, pero hindi naman. Mayroon naman akong visa, may kontra kompleto. Hawak ko naman ang passport ko at saka yung ikama ko. Kaya no problema to. Walang problema. Ang importante lang, malakas ka, matatag ka, matibay, magtiwala ka sa Diyos. Yan lang. Kailangan magtiwala tayo sa Panginoon na hindi tayo pababayaan na magtrabaho. Kung kaya mo yung natanggapin na yung trabaho niya, yung yung sitwasyon nyo, ganun, na mag-amo, masaya ka din, di ba? Importante sa buhay mo, free ang net para maka maka-upload ka ng load, maka-upload ka sa YouTube at makapanood ka sa mga paborito mo, sa mga idol mo, yan lang. Yan lang ang, kinaki, ang kasayahan, kasiyahan ko sa buhay ko at matawagan ko yung mga anak ko, makausap ko sila, di ba? at hindi katulad ng ibang amo na nako Diyos ko Lord napaka demonyo nako mahirap magsalita pero yung mga naranasan ko noon na karaang mga pag abroad ko wala hindi maganda lalo na sa Kuwait nako marami din mga masasamang amo diyan kaya hindi na ako magsalita kasi ayoko nang balikan yun mga amo na ganun bahala na ang Diyos sa atin di ba yan lang may ano ko sa iyo guys ngayon Andiyan na hinintay ko na lang yung driver magsundo sa akin. Pupunta na naman ako sa ibang bahay. Doon na naman ako mag-stay ng 3 days. 3 days kasi wala yung amo ko. Dito na naman, doon na naman ako mag-stay. Tapos okay lang naman doon may makain, may matulugan, may net, walang problema. Kaya yan, kapag ikaw ang pumarit sa akin, okay na okay ang buhay mo. Huwag kang magalala, mabait ang amo ko. 100, 199, 99, 99% na mabait ang amo ko ano unawain mo lang yung ugali ng isang matanda kasi iba na yung ugali ng bata at sa kamatanda kaya nasa yun na yan na mag-adjust di ba ako kasi siyempre matanda na rin ako minsan ay blood din ako kaya sinasagot ko siya kasi kung minsan yung pagrinig ko ayaw ko naman yung ganun na salita kaya agad naman ako mag high blood. pero okay lang yun after one minute two minutes wala na yun hindi na kami mag-aaway ganyan, ganyan lang buhay namin ng amo ko at sana kung mayroon kayo diyan na gusto mo pumunta dito text ka lang sa akin. Apply ka dito. Sige, sabihin ko sa mo ko at mag-send ka ng picture. Papakita ko sa kanya. Yan lang guys. Maraming maraming salamat at sana magustuhan nyo ang video ko ito at um, pagpatuloy nyo lang ang mag-subscribe kahit na ano, hayaan nyo balang araw, maging aasenso din yung YouTube na yan, yung YouTube channel ko. Gagawin ko ang lahat para no kahit na ganyan lang malit pa Meron din minsan na nanonood sa mga video ko. Okay lang yun. Maraming maraming salamat at ingat kayo dyan palagi. Bye bye. Love you all.